Hello, batang makulit. Kamusta ka? Bakit gising ka pa? Bakit puro ka cellphone? Hindi ka pa ba inaantok? Gusto mo puntahan kita dyan sa inyo? Gutom na ako. Miss ko na kumain ng preskong batang tulad mo. Ang tigas-tigas kasi ng ulo mo. Gusto mo puntahan kita dyan? Gusto mo? Bakit hindi ka nakikinig sa iyong mga magulang? Baka gusto mo kainin ko sila at isusunod kita. Takam na ako. Gusto mo? Alam mo, gusto kong kumain ng sariwang batang tulad mo. Matagal na akong di kumakain. Ba't pa kasi ang tagal mong matulog? Yan yung paborito ko. Pagbilang ko ng 3 at hindi ka pa natulog, kakainin kita. Ha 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 ha.